So, eto, important concept before time mag-proceed sa solving is yung ating units. So, ang units, ang purpose is, eto, it measures a quantity. Examples ng quantity, quantity natin is length, area, volume, force, and pressure. So, napaka, napakarami pa nyan. So, eto lang muna yung discuss natin. Kapag sinabi natin length, yan yung haba, distance. Gaano kagayo ang two points. Kung area, and volume, uh, meron tayong separate video dyan, discuss natin yung difference. So yung force and pressure, hindi ko na ganyan i-discuss muna kasi hindi yung focus natin ngayon, but rather yung ating units. So may two types of system tayo, SI units and US customary units. So again, ang purpose ng unit is to measure a quantity. For example, length. I mean, ang definition ng ang definition gang ng length is gaano kahaba. Pero para ma-quantify natin if gaano talaga siya kahaba, gagamit tayo ng units. For example, kasi pag sinabi rin natin na 5, 5 ano, 5 eggs, 5 apples, so di natin alam kung ano yung minimin natin kapag sinabi natin na 5. So diyan papasok yung units. Kasi pag sinabi mong 5 meters, ah automatic ibig sabihin niyan 5 meters yung haba. Pero pag 5 lang yan, ano siya? 5 ano? Kunwari, ano ba? 5 uh, 5 grams fibres. So, kumbaga pag binago natin yung unit, magbabago din yung meaning. So very important ang unit. So for SI units, ang ating ginagamit for length, yung standard is meters. Pero sa topic ng stress, since yung ating mga objects ay usually meters naman, pero Gumagamit din tayo ng millimeters. Either meters or millimeters. Para sa US customary units naman, ang ating madalas makita is inches, minsan feet. Pero kadalasan pag sa actual solution, kinoconvert convert natin yung meters into millimeters and etong feet into inches. So ang targang kadalas ginagamit talaga sa actual na part ng solving is etong millimeters and etong inches. So para sa conversion natin, ang 1 meters, 1 meter is same as 1000 millimeters. And para naman dito, ang isang inch ay ang isang feet equal sa 12 inches. Then, para naman sa area, so, if ito ay m, so, ito ay definitely m square. Ito, mm square. Ito, inches, inches square. Ito, feet square. Or square feet. So, pag, ang conversion yan, kung ito ay hindi naka-square, i-square lang natin siya. 1 meter, then square natin, is equal to 1,000 millimeter mm tapos square natin. Ito naman ang 1 feet. Square natin ang 12 inches. Square natin. So yun ang conversion ng meter square sa millimeter square. In feet square to inches square. Next is volume. So ito gagawin na natin m cube, ito mm cube. Ito naman inches cube, cubic inches or cubic feet. So, same naman dito. I-cube natin. I-cube natin. So, para naman sa force, ang madalas gamitin natin is newtons. Para dito, mm square. Dito, inches square. Pero, sa problem, pwede mag-appear ang kilonewtons. Pero, minsan, okay naman ang Kigan Newtons. Depende sa problem. Pero siguro, depende. Kung manaki, kung manaki yung ating Newtons, i-downsize natin siya into Kigan Kasi minsan, ang sagot dyan is 50,000 Newtons. So, para hindi tayo masyadong manaki sa final answer, kukonvert natin siya into Kigan Newtons. So, magiging ang 50 Kigan So, yung 50 Kigan mas magiging tingnan. 50. Mas maganda sa mata. Kesa sa kesa sa 50,000 so depende naman pero eto lang yung undergain ko at in conversion ang 1,000 newtons is same as 1 kilonewton. tapos para naman sa US customary unit ang ating ginagamit is pounds or minsan ang pagsugat sa kanya is eto Ipon ang pagbasa nito, pips ata. Tapos kung ito ay kilonewtons, ang katumbas niya ay kips. So conversion natin, pips na nang gamitin ko, ang 1000 pips is same sa 1 kips. So parang same na naman siya na. 1000 newtons, 1 kilonewton, 1000 pips, 1 kilo, kilopips. Kigopounds ang tawag ba sa neto? Kigopounds. Pounds, kigopounds. Pagating naman sa pressure, dito ay MPA. MPA is the same as Newton per millimeter square. So, ito yung reason kung bakit ko tig-underline itong mm square at Newton. Kasi, ang katagal sa ginagamit sa pressure is MPA. Ang MPA is newton per millimeter square. So makikita natin sa so, numerator is newton, newton, denominator is millimeter square, millimeter square. So yan yung reason natin. Then para naman sa US customary unit, meron tayong PSI. PSI is same as pounds per square inches or pounds per square inches. Yan ang other way of writing. Pero, in case makikita tayo ng KSI. Kasi ito PSI, ito yung ginagamit natin. Or ito, kahit agin yan. Kansi pare-pareho lang naman to KSI, KSI is kips per square inches. So, yun naman difference. Ah, ito ba isa pa pagka? if say for example makikita tayo ng for example makikita tayo ng mn per m square makikita tayo ng ganitong unit no need for conversion again no need for conversion ang mn over m square is the same as n over mm square and the same as mpa so so wala kang wala kang sa value kunwari nakikita ka 120 mn over m square Pagitan mo lang unit, 120 n over mm square. So wala kang ginawa, wala kang binago sa value. Pinagitan mo lang yung unit mismo. Kasi ang mm over m square is the same as dito. So since ito yung mas magandang, mas magandang gamitin sa problem since ito yung mga ginagamit natin. So ito replace natin by ito. So yan lang naman. Ah, kunak ito naman. Uh, if given is ito, kips over inches square. etong keeps, convert natin into pips. Eto, may conversion na tayo. So, yan ang naman ang na ating topic ngayon. Units. Before tayo mag-proceed sa problem. Pero again, ito yung pinaka ginagamit. Pero hindi ibig sabihin na ito yung ating gagamitin parate. So, siguro, sa mga early parts ng solution, may times na hindi mo na tayo gagamit na ito. Pero possible na by the end of our solution, eto yung ating mga final form ng ating units. So, siguro mga gets natin yan pag meron tayong actual na problem.